Hi guys, this is Raquel Katibigan. Welcome to my channel. Gagawin natin ngayon ay tikman natin itong newly found chocolates or snacks. So I had here KitKat, but ito sabi niya popcorn flavor. So tignan natin kung ano yung flavor ng KitKat na popcorn. And sort of review rin kung ano talaga. Ayan siya. Yes. Ano to? Mukbang snack. Ayan. Yan siya guys. Newly open. Para siyang ano? Dark chocolate siya. Actually, it's not sweet. Ayan siya. Parang crunchy sa loob. So, diba may mga chocolate na Rice Krispies, ganyan. Pero ito siguro instead of rice, yung mais. Kaya crunchy siya. Ayan siya, oh. Ayan. Actually, it tastes good. Kamang ubus ko ah. Anyway, it's not that sweet. Ayan. Ano bang made to? Tignan lang po natin kung anong made. Made in ano. Dahil mo nakasabi ko anong made ah. Nung bansa siya. Ano ibig kong sabihin? Ontario, so Canada. But this type of, kung hindi siya new, minsan ko lang nakita to sa isang store. Kaya ayan. Definitely I'll buy it again. Okay. So tapos na to. KitKat base flavor. Pretty good. Now I'm into Hersheys. So yan siya. Hersheys chocolate cubes. Wala ko nakakita nito. Tapos saan siya? Geneva. Paano mang Spanish to? So, hindi ko alam. Minsan kasi guys, sa iba't ibang industria, Brazil. Diyan siya. So, parang imported from Brazil. So, nandito ako sa Canada. Kaya kung kung bilhin mo na dito sa Canada, for sure na ano, may mga tax on everything. Kaya mahal siya. Actually, ang bili ko nito, $1.99 for a small, ano ha. So, parang, kung sa Pilipinas, sa Pilipinas parang, ang Canadian conversion to peso, parang 38, 39. Sabi mo mga 40, so parang, siguro 75 to 80. Itong isang to lang kakarampot. Baka nga natin. Choco tubes. Yan siya. Ayan. Binuksan ko na. Ayan siya guys. So yan yung ano niya. Laman. Hulog. Ito yung ano niya. Sa loob. Tubes nga. Pero parang may white. Sarap siya. Again, hindi rin siya ano. Hindi rin siya matamis.
Matamis siya, pero hindi matamis na matamis. Hindi nakakaumoy agad. So, pretty good. Yan siya, guys. Ngayon, kung alin ang mas gusto ko, kung ito, wala akong itulak kabigin kasi pareho silang masarap. But don't get me wrong, kung parang mas mura ito eh. Ito ano kasi kung sa Ontario, Canada lang siya na-produce. Ito na lang, baka mas mura pa. Kung alin sa akin ang pinakamura, yun ang favorite ko. Okay. Ito namang isa. Hersheys din. Kaya lang, ang kaibahan ng isa ay dark chocolate. Baka ito ay white chocolate. Ayan siya. Ayan. Okay. Ano bang kaibahan? Brazil din siya. Ayan siya, guys. Sabi dyan, Brazil. Wafer Saber Chocolate. Parang Spanish to, kaya di ko mabasa eh. Spanish nga. Ito naman isa. Con cream. Tignan muna tayong magbasa ng ano, guys. Ng Spanish. Ayan siya, binuksan ko na. Ayan. Ay. So, kung naano sa... Kasi ito, guys, kaya mas gusto ko to. It's creamier, tsaka white chocolate. Eh, ako naman, kahit mas masarap ang white. Okay? Flavor-wise. Pero, kung sa nutrients and everything, mas magandang dark. Pero para sa akin, ito ang gusto ko. Yan siya. Iba ang ano niya. Iba ang texture niya. Sarap. Okay, sa mga may diabetic dyan, ako borderline diabetic, nako patay. Patay na. Ito, kung ikumpara to, kung sino, ito na lang. Mas gusto ko ito. May creamy flavor. Pero siguro, kung sa nutrients ito, sa mga mahilig sa dark chocolate. So, yan po yung choices. Either one of them is good. But I prefer this if I have a chance. Again, kung pagpipilian eh, ito, tsaka to, price. Kasi para silang masarap. Pero parang mas matamis to kesa dito. Timanalin natin. Parang favorite ko to eh. Mas matamis talaga to. Kasi then again, ito ay nakaano sa dark chocolate. Ayan. Parang ma-overload na ako dito ng chocolate ah. Hindi mo kala kape, guys. Kape. Next one is this one. Ayan. Cadbury siya. No frowny brownie. So, parang brownish siya. Pero may feeling siya eh. Ayan. Hindi ko lang alam. Kaya basahin natin kung ano yung sabi niya.
Salted caramel. Oh, salted caramel pieces. So, may salted caramel pieces siya. Made in EU. Ano ba ang EU? Hindi ko alam guys. Tulungan niyo ako. Comment down below. Oh, UK. UK ba ito? UK nga. Ayan siya. So, UK. Buksan na natin. So, bubuksan ko na. Aray ko. Ano ba ito? Parang ayaw magpabukas. Buksan din. Ay, naputol. Parang may ano rin siya, oh. Granules siya ng ano. Makikita niyo guys. Ayan. Ito yung nagpapakrispy sa ano. Ito yung actual na ano niya. Ayan siya. Ayan. Kung titignan niyo. Parang crispy. Hindi siya matamis. Parang ang brownie. Sarap. Actually guys, masarap. Kung gusto kang pipiliin kung ito at ito, ano ba ako? Kung ito at ito, wala kang tulak kabigin. Siguro, we'll just go for the price. But this one is big, so probably this one is more expensive. Cadbury and KitKat. Yeah, flavor-wise, mas ano to eh, mas parang satin. Kaya masarap siya. So all in all, guys, wala ko tulak kabigin. These are all my favorite. So thank you for joining me. And may you could go to the store and buy these so you know what I'm talking about. And thank you. Next time, yung ibang snack, like this one. So after all the chocolate, then I'll have this one. Now, let's get the review later. Bye! Thank you for watching Raquel Katubigan.